Ito ang unang simbang gabi ng taong 2019, Manila Cathedral. The first Misa de Gallo of the year 2019. At ang pag-ako ng kapatid ay inaasahan niyang lubos na makakapit. Kaya isa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang hintay sa kalangitan, kami nagpupunta sa iyong katangian.